Nagbibigay brightening at more radiant para sa balat. Kumuha lamang ako ng rice flour at naglagay ako dito ng 2 tablespoon. Maganda ang dala ng rice flour na giniling na bigas, nagbibigay smoother, brighter at exfoliate na rin ito. Na nagbibigay improve overall complexion. Kasama na rin ang turmeric powder, naglagay ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Maganda ang benepisyo nito para sa balat natin, nagre-reduce lalo sa batik-batik, hyperpigmentation o dark spot. Na siyang binabalik nito sa skin lightening at more even skin tone. At 1 tablespoon po ng distilled water. Perfect itong gamit-gamitin na siyang mag-neutralize sa balat at tumutulong mag-contribute lalo sa fine lines at wrinkle. Nagbibigay lack of moisture na hindi basta magdadry ang balat. Ang coconut oil, 1 teaspoon lamang po ang nilagay ko dito. Perfect mga kombinasyon na ating ginamit na siyang binabalik nito magbigay brighter at more even complexion. At habang inahalo ko nga ito, kitang-kita na yung kailangan natin. At dito nga po, nagdagdag pa rin ako ng 1 teaspoon ng distilled water. Perfect na rin tong gamitin at siyang magmi-maintain para sa skin natural barrier, lalo na mayaman rin ito sa antioxidant. Nagbibigay exfoliate, brightening at ini-improve ang skin texture lalo na sa appearance of dark spot at hyperpigmentation. 10 minutes skin brightening to give glowing skin. Sa paggamit nito, imaslang sa ating balat at ibabad ng 10 to 15 minutes. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Thanks for watching, guys!